Mo na ato recipe karong guys, binaga. Di bali na guys. Di bali na. Na. Di bali na. Atong bilang karon. Bawal ang kayo. Bawal na. Muna ang kuan diri sa agusan. Gitawag nga pang malakasan na recipe. Sinugbang pantat ito. At saka masarap din yung pantat na yung i-crispy mo. Crispy fry sa oil. Sarap yan. Pero ito ang masarap din yung isdang dalag, no? Kailangan hiwain mo yan saka ipataob sa tulad nito baga kung sa amin. So isaing natin yan. So tingnan natin kung ano ang kulay. Sarap yan. Isdang dalag. So ang tip natin ngayon. So guys, yan lang po sa ngayon. Pantayin natin yung dito. Pantayin para masarap. Pwede pa to. Sarap yan.
Guys, yan lang ang mga trip natin ngayon. Guys, palitan pa na ako og soft drinks para sa ato ang para pahilis. Para sa sausawan, guys. Kubumbay. Ayo. Palitan niyo, be. Pa naman na yung kuwan de. Ano lang? Sarap. Yan, duha ka kuwan. Ay, 1.5. Orange o. Coconut na alit. Napilatan na. 1.5, no? Guys, murag gutom na guys. Testing tayo ni guys. Kaya isa tayo muna guys. Coconut na lang pa. Wala Sprite. Kasi ka na lang. Pamantay mahimo ana. Alang mong pugusta. Ni. Ambot. Mana ka dia? Kani mo ito? Ayun, sayo mo. Ako ang kay weekly man to na ko kay mundo nga every weekly na ko grocery pero yung ako kay Oh, 200 kwan. 7. 207 lang. 37 man ito rin. 207 tanan. 37, 170. Black magic sarap. Pila gani? 1213. Pila mo jik sarap. Pilang dahil? 85, 85. 170 pala. Pilang na? Pila ba naman jik sarap ninyo? Size. Apig 37? 36 na. 106. Oh. Naka-size. Oh, video. Video na. Ah guys. Dali ana dali na kay mapagod nito akong gisugba. Sugba nga. Ba puan. Oh, 200 na lang. Haluan. Oh, sige. Kwan. 800. Where's the CEO? Ay, Balik ka na lang ako niya. 26 naman. Balik. 206. Hatay na lang. Sige ba sa 200 tanan. 200 na lang. Ano. Wala ba si Celine? Katangan, G. Tata. Say. Ibig quality sa camera kay Apple. Ano? Miskin ang palit at soft drink panay si Jelio. Guys! Dami, mapagod ako ng supa. Hey guys, muna nga mo pa naman mga bigay guys. Habol man yung chili guys. Ano yung makapalami guys. Ano? Uy. Pwede maapit lang tuyo guys. Tara-apit lang tuyo. Nado. Okay na. Taktakin natin yung kuwan guys, itong maitim para maganda at mabait.
Haluin natin yan. Ako lipat ang dito. Ah. Para maganda at mabait. Mabayan. Sarap. Bilhin natin yung isa. Buta lagyan natin ng tubig para magamit pa ng iba. Okay na guys. Siya. Diba? Hello. Guys, so giwatas na. Okay. Wah, grabe. Awel. Sasawan niyo. Nakay payupig. Puna. Puna pagpayupig. ang mga manubo puna pagpayupig. Singalis na isa. Suka no. Toyo no. Suka no. Chones. Mangustin. Rambutan.